Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, hi! I am Mia, and I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click yung tiny na bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, we will be reviewing this product. This is the Red Tomato by Venice na yung Vitamin A and C serum. Pinadala to sa akin ng isang online shop which is yung may-ari is Sis Joyce Pearl. If you know her, yun nga, sabi ko siya yung unang napagbilhan ko sa Shopee na seller, and she contacted me if she can send me something for a review. Umuo naman ako kasi nga, di ba, prone na prone yung skin ko sa pimples, and one of the claims kasi ng product na to is nakaka-dry up siya ng pimples and nakakapagpaliit siya ng mga pores, which is actually you can see kung ano ba yung mga pores ko dyan. Kayo na ang mag-judge. So if you're interested to know more about this product, please keep on watching. Kagaya ng ginagawa ko guys sa mga ibang reviews ko, inuuna ko talaga yung claims kasi dun yung basis natin kung na-reach ba ng product na yun yung claims nila. So ang claims ng product na to, which is medyo mahirap siyang basahin kasi black yung sulat. Ang sabi niya dito, it lightens and shrink pores and reduces oiliness of the skin. And it gives your skin smooth and healthier. Or siguro it makes your skin smooth and healthier, ganon. Nakaka-lighten daw siya, nakapagpalit siya ng pores, and it gives you the glow kasi nga daw mas healthy yung skin mo, healthy looking skin. Yun yung claims niya. Mag-start naman tayo guys sa pag-review sa packaging niya. So yung packaging niya is just a transparent na bottle, na plastic bottle here, na meron din siyang transparent na trans sticker, pero may print siya na mga black. Yung logo ng Red Tomato by Venice, tsaka yung meron siyang ingredients, how to use, meron din siyang description, which is yun yung nandun yung mga claims niya, and kung sino yung nagde-distribute ng product na to. So, kung magkaroon ka ng allergic reaction, alam mo kung sino hahabulin mo. And meron din siyang takip dito na silver na meron siyang nakalagay na serum with vitamin A and C. And pagbukas mong ganyan, meron na namang silver here which is pump. Most of the serum that I have seen on the market, yung kanilang dispenser is not a pump. Yun yung parang dropper. But for this one, it is a pump. Yan. So, kung nagtataka kayo kung mga ilang pump yung kaya nitong i-demo natin, sayang. Sige, buksan na lang natin. Ayan, ganito kadami yung isang pump na. And medyo watery yung consistency niya as you can already see. Ayan, ganyan yung consistency niya guys. And yung smell niya, sobrang bango. Alam mo yung parang candy na strawberry. Ganun talaga. Nakaka-addict. Alam mo yung mga scent talaga ng Red Tomato na products. Sobrang babango ng scent nila. And this one, parang strawberry na naman nga yung scent niya. Yung first time na ginamit ko to guys, usually kasi doon talaga nangyayari yung first impression natin, diba? Yung first time na gamitin natin siya. And the first time that I used this, naglagay ako ng 1, 2, 3, 4, 5 pumps. Kasi akala ko, ganun siya kadami dapat. Kasi nga hindi siya parang oily consistency. Parang siyang watery talaga. Parang water lang, na pag ginanyan mo, water talaga siya. Parang ganun na may kulay lang. Ganun yung consistency niya. So, sabi ko, siguro hindi niya kayang i-cover up yung buong mukha ko sa konting pump lang. So, naglagay ko 1, 2, 3, 4, 5. And yung mukha ko pagka ganyan ko talaga siya guys, sobrang basa yung mukha ko kasi yun pala, kaya pala niyang i-cover up ng kahit konti lang. 1 to 2 pumps is already enough. And ang ginagawa ko naman guys is dito ko lang siya nilalagay. Kasi dito lang talaga yung problem area ko. Ito, nose and itong cheeks ko, pag ganyan. Yan yung mga pores ko kasi na kailangan natin mapaliit or mapa-close. Kasi dyan usually, nagkakaroon ako ng pimples and dyan usually yung oily. And yan yung malalaki yung mga butas ng pores natin kasi nga dyan yung oily parts ng face natin. Now, let's go naman sa sensation kapag ginamit yan. Kasi alam ko, madaming may tatanungin yung may sting ba, may mga kamakati ba, gano'n. And so far guys, walang sting. Actually, ginamit ko yung sabon na yung Red Tomato soap and the scrub after. So, I was expecting kapag maglalagay na naman ako ng product which is more on alcoholic side sana or yung mga toner, ganyan, mas magiging mahal
hapde yung skin ko. But so far with this product, walang sting na naramdaman yung skin ko. And ito pang isa na nagustuhan ko talaga dito, aside from the scent, yung ano niya, yung cooling effect niya. So, kapag mga puyat ka, ganyan, or pagod na pagod ka from work, and pag-uwi mo, ito yung magiging part ng skincare routine mo. Sobrang nakaka-relax siya kasi sobrang lamig niya sa skin. And yun guys, kapag na-absorb na siya ng skin natin, syempre nilagay mo, nabasa, and magda-dry up na yung product kasi ma-absorb na siya ng skin mo. Itong napansin ko talaga, medyo natakot ako nung una, but then I realized, oo nga pala, pinapashrink kasi niya yung pores, kaya ganun yung feeling. Alam mo yung magta-tighten yung mukha mo na parang kang nakamas, ganun yung feeling niya. Pero kapag ginalaw-galaw mo naman yung skin mo, hindi naman yung parang nagmamark-mark na kapag parang nakamas ka. Wala lang. Parang feeling mo lang nag-tighten kasi gumanon yung mga pores mo. So, instantly, you will feel na magta-tighten talaga yung mga pores natin. Isa din sa mga tinatanong guys, kasi nga daw mataas daw sa acid ang tomato, ganyan. Madami silang mga speculation about tomato, kung nagbabalat daw ba yung skin natin after. And so far, sa lahat ng mga tomato products na na-try ko, hindi sila nakakapagpabalat ng skin. And this one, very important to kasi sa akin. Ayoko kasi na nagpipil yung mukha ko kasi nga naglalagay ako ng mga products like BB cream, powder, or foundation. Ayoko na, alam mo yung parang may nagpipil off or nagchip-chip dyan. So, ayoko na ganun product. So, I'm so happy naman na hindi nagpipil off yung skin ko right after or for how many weeks na ginamit ko to. Mag 4 weeks na actually, and ganito pa lang yung nababawas sa kanya. Wait na, patayuin natin. Konting-konti pa lang yung nabawas sa kanya. Parang hanggang dito pa lang yung product na natitira. And I have been using this for almost 4 weeks na. Ayan, konti na lang pala. Nakalahati ko na siya, guys. Pagkano nga ba yung serum natin? This one retails for 350 pesos. Nakita ko sa Shopee na binibenta siya ng 350 pesos. Now, if you will ask me kung effective ba tong product na to, kung na-reach ba niya yung mga claims niya na nakakapagpa-dry up na nga daw ng pimples, nakakapag-lighten ng skin, and nakakapagpa-tighten ng pores. First of all, ginamit ko tong product na to for almost 4 weeks na. And ginagamit ko to combo dun sa red tomato soap. So, hindi ko masasabi kung alin sa dalawa, but most probably yung combo nilang dalawa is yun yung nakakapag-help to prevent pimples. Kasi ever since na ginamit ko yung combo ng dalawa na to, at saka yung red tomato soap, hindi ako nagka-pimple. Well, medyo nagka-pimple naman. Tutubo siya, guys. Medyo tutubo siya na parang reddish, and then you will feel like, if you're just like me na yung mga malalim na pimple na red, ganyan, na very painful. So, kapag nafe-feel ko na reddish na yung pimple ko, andyan na siya, malapit na siyang lumabas, nilalagyan ko siya ng ganito, kahit naglagay na ako ng morning, naglagay na ako ng evening, kapag sa tanghali feel ko pa rin maglagay ng ganito, naglalagay ako dun sa spot lang ng pimple. And this one really helps to soothe yung pimple na tumataas. Kasi alam nyo kasi guys, kapag may inflammation na nangyayari sa skin natin, nakakatulong kasi yung cold na effect niya kasi cooling siya, para siyang parang nag-ice pack ka dun sa pimple mo. And diba, kapag malamig yung ilalagay mo, may tinatawag tayong vasoconstriction wherein mag-slow down yung process na magkakaroon ng inflammation. Ganun ang mangyayari. So, nalilesan niya yung pagkakaroon ng redness ng mga pimples, and of course, na-dry up niya yung pimples. Kasi so far nga, hindi ako nagka-pimple ng drastic pimples. You know what I mean? Na hindi, hanggang dun lang, yung patubo pa lang, tapos hindi na siya tutuloy. Ganun ang nangyari sa skin ko. Kung nag-shrink nga ba yung mga pores ko, so far guys, ganito yung advice ko sa inyo. If you do your makeup every morning, use this one. Mafe-feel nyo na nag-tighten na yung skin ninyo, and then that's the time you put on your blurring primer, yung mga blurring ng pores natin. Maganda siyang combo sa ganung primer, guys, kasi makikita mo instant talaga, may shrinking power siya for the pores, pero kailangan mong consistently siya na ginagamit para makita mo na may effect talaga siya. So far sa akin, napansin ko tighten yung mga pores ko. I mean, hindi naman natanggal lahat. I mean, hindi naman nag-close lahat ng alam mo yung ina-expect mo na ang kinis mo na girl right after mong ginamit to na 3 or 4 weeks mo. It's nothing like that. Pero makikita mo, may improvement siya na lumiit yung mga pores, ganun. Yun yung gusto ko siya kasi nababawasan natin yung tendency na magka-pimple kasi hindi sumisiksik yung mga dumi sa mga pores natin. Kasi nga, mas maliit na yung mga pores natin na sinisiksikan ng mga dumi.
Now, to summarize everything that I've said, ano nga ba yung mga nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan sa product na to? Number 1 is yung scent niya, very, very good ang smell. Parang strawberry, sabi ko nga. And then, pangalawa, yung sensation na ma-feel mo. Kasi once you apply it on your face, napaka-cool, so refreshing siya. And nakakatulong yung cooling effect niya sa pagpapadiminish ng mga pimples natin na redness. Third one is nakakatulong siya to dry up the active pimples that you have on your skin. Fourth one is nakakapag-shrink siya ng pores. Pero wag niyong i-expect na kapag ginamit nyo to ng 1 week, mag-shrink na ng bonggang-bongga. Yes, meron siyang effect right after you use this one. Kailangan mo ng consistent na paggamit sa ganitong product para ma-achieve mo talaga yung pagliit ng pores na gusto mong ma-achieve. You know what I mean? And then fifth is gusto ko yung packaging niya kasi meron siyang pump. So, actually ngayon na nagtagal, isang pump na lang nilalagay ko dito sa nose and dito. 1 pump na yan, buong yan. Kasi yan na lang yung nilalagyan ko kasi dyan lang talaga yung main focus ko for my pores. So, tipid siya actually. For the price of $350 guys, kung tatanungin nyo ako kung sulit ba, medyo may kamahalan siya. Pero, sabi ko na nga, investment siya eh. For me, investment kasi yung skin ko. Kasi nga, ayoko na bumalik na dun sa stage na puro ako nagkaka-pimples na mas napapagastos ako sa pagpapafacial, napapagastos ako sa pagbili ng iba't ibang gamot para sa mga pimples ko. And then, so the 350 is sulit na for me. Kasi 1 month, for sure magagamit ko to ng 2 months. So, 350, parang magkano lang yun, o diba? Parang wala pang 5 pesos per day ang na-invest mo sa skin mo when it comes to this serum. And this serum is full packed with vitamins. So, 100% organic din siya. Kung sensitive yung skin nyo, this product has na lower chance na magkakaroon kayo ng allergic reaction kasi nga 100% organic tong product na to. So, ayun lang guys. That's my review for this product. And if you're interested to buy this product, I will put the link of the seller down below. And kung gusto nyo maging reseller, kasi nga, nag-invite din sila ng mga resellers nila, I will put all the information na lang down below kung gusto nyo gawin for business. So, that's it guys. I hope you enjoyed watching this review and I hope makatulong to sa kagaya ko ng mga, pimple pro ng skin and sabay-sabay tayong magpaganda ng mga skin natin. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!